Paris. Oh, walang papasok. Ngayon kay Jane? Sige. Dapat mamaya mga alas 5 size. Kasi pila tao dito eh. Doon para sa speaker. Dito. Hello, Jane. Yes, oh, yes, Jane. May siling daw, dalawang lang. Kanin. Friday. Jane. Pata. Jane, nalilay mo. Sa isa rin. Nalilay mo na yung concept. Ito naman siya na soup number. That's yung dalawa. Yeah. Sa
Ang sarap ng Sprite. Nakapares po yun. Sulit na to.